mga kalodi at welcome back po dito sa channel natin. So ang bago po natin presentation po ngayon ay hindi po tayo mag install Ang gagawin po natin ngayon ay mag troubleshooting po tayo sa basic electrical para maiba naman at patuto rin tayong mag dito sa channel natin. Ito na po ang basic natin sa troubleshoot kung makikita nyo dito na mayroon tayong circuit breaker tapos yung kulay ng wire magkapareho po ang kulay ng wire tapos may bulb tayong isa so ito madalas pong tinatanong sa channel natin na na sir body pro paano sir kung lalagyan ko ng supply yung bal dito tapos paano ko sir mahanap kung magkapareha po ang wire tapos gusto ko hanapin doon sir yung 220 volts ano po ang dapat kong gawin? So, ito po ngayon ang basic na troubleshooting natin na magsusupply tayo dito sa 220 volts tapos hahanapin natin dito na magkapareha ang kulay ng wire. Kasi mostly sa line to line kasi ang ginagamit ng mga wire, magkapareha lang po ang kulay na ginagamit doon. Yung pinakita natin itong mga wire na black and white, sa demo natin sa channel natin, pinakita lang natin para lalo pong maintindihan. Pero sa actual na po talaga, ang mga wine na ginagamit sa line to line, po ang kulay. So ito po ang basic na troubleshooting na gagawin natin. Kasi nandito lang tayo sa lungga natin. So magkadikit lang. Kung tutuusin sa troubleshoot talaga, malayo po talaga ang wine ng ganito. Abot nga sa atin. To 15 meters ang layo. Tapos dito, magkadikit lang. Pero ang ituturo natin dito, basic po sa paano po natin mahahanap kaagad yung 220 na supply na ibibigay po natin dito sa lighting natin. So ngayon, ipagpalagay na lang natin na maghahanap tayo dito ng linya na ilalagay natin dito sa breaker na supply na 220 volts. Tapos, hahanapin natin dito. So, paano ba yun hahanapin sa basic? So, ang gagawin natin ngayon, hahanap tayo ng dalawang wire dito na ilalagay natin sa breaker. Tapos, hahanapin po natin dito yung 220 sa anong paraan. So, ngayon, tatakpan ko muna ang wire dito para ipagpalagay natin. Hindi natin alam kung anong klaseng wire na ilalagay natin kasi magkaparehang kulay. So, ngayon, ganun ang gagawin natin. Maghanap ako ng dalawang wire. So, ito ang nahanap natin. O, yan. So, yan. Ito ngayong dalawang wire dito, ilalagay natin ngayon dito sa circuit breaker. Tapos, hahanapin natin ang 220 dito. Paano ba natin hahanapin na magkapariha ang kulay ng wire? itaping muna natin dito. So, ngayon po, ayan, nalagay na natin yung dalawang wire na natin dito. So, ngayon, ipagpalagay lang natin na may supply na nakapasok na ngayon dito. So, switch on ko ito. Live 220 po ito. So may tester po ako dito para makita nyo. Isit natin sa 250 volts. Yan. Tapos isit on natin. So okay lang dyan kasi wala naman tayong binalatan ng wire. Tapos ilalagay natin dito yung tester. Nakasitting po siya sa 250 kasi live na po tayo. So dito tayo mag mag-tester So titingnan natin kung may 220 volts ba. So ayan makikita naman na meron tayong 225 225. Tapos ang gamit natin, line to line po na supply ang gamit natin. So ito na po ngayon. Paano ba natin hahanapin? So ang basic po sa paghanap, ito, switch off muna natin to. Ito po ang basic po sa paghanap po sa supply dito. Talagang babalatan mo ang wire. Tapos yung tester mo, ilalagay mo dito at saka dito. Pero hindi mo pwedeng hawakan kasi live. Yun ang basic sa pag paghahanap sa supply. Dito mo ilagay tapos gaganunin mo pero bababalatan mo itong wire tapos ilalagay mo ang tester. Na mahanap mo ang 220, yun ang isupply mo sa bulb. Ipagpalagay lang natin na gusto mo supplyan ang bulb. So ano bang mga paraan? So yun ang basic na paraan na hahanapin mo na dito ka maghanap ng 220 na makita mo yung supply na pumasok dito. Pero po ang gagawin natin, i apply po natin yung tinuturo natin dito sa multi-tester. Kung naalala po nyo yung video natin na may ibang paraan po sa pagtitislid ng ganitong paraan na medyo kunting bilis. So ano po ang paraan? So ito po. So observe po sa mga baguhan natin na mga gustong, gustong matuto sa elektrisyan. Ito po ang ibang paraan natin. Ang ibang paraan po natin, ito, ginagamit po namin ito. Ah, I-switch on natin ito. Naka-live sa 220. Ang gagawin po natin na ibang paraan po, ito, hahawakan mo ang isang tester dito. Tapos ilalagay mo ang sa live, line 1 o line 2. Tapos hawakan mo ang isang tester. Para malaman mo na gagalaw ang isang tester, ibig sabihin doon na live. Ito po, atin-atin lang ito kasi technique po sa ibang paraan. So ito po, titi, pakita ko sa inyo. Yan po, gumalaw yung tested. Ibig sabihin dun, kapag gumagalaw po ang tested na hinawakan mo, may linyang isang live po nakapasok doon. Ngayon, mukhang i-up natin yung camera kasi mukhang hindi makikita. Ah, ganyan. Ha, yan, balik tayo. Ito, ilalagay mong isang way sa line 1 o line 2, hahawakan mo yung isang lead. Ibig sabihin na gumalaw yung tested sa taas. Makikita ba? Gumalaw po, live po yung isang linya. Tapos, ilagay mo itong isang lead na namabot sa kabila, mas lalakas ng konti. Kaya madali mong matrisin yung isang linya doon kasi magkaiba po. Medyo malakas yung isa nakaabot sa 100, tapos yung isa nakaabot lang sa baba lang dito, Pak, mukhang 75 lang. Kasi makikita naman rin sa atin na 250 volts. Ito po sa ibang paraan. Tapos ang paghahawak po sa test probe natin sa multimeter kahit magkabaliktad hawakan mo. So pwede sa ito mo na naman hawakan at dito mo ilalagay yung read. So pareha lang. So ngayon, ang tiktik na tinuturo natin, mas madali mong hanapin ngayon dito. Kasi pag hindi po yun gumagalaw, ibig sabihin dun, hindi yun live. Pag makita mo yung live na makikita mo na dalawang gili gumagalaw, ibig sabihin, yun ang 220. So ngayon, ipinakita ko lang muna dito na live na hinawakan natin yung para, ibang paraan natin sa multi-tester So ibalik natin, yan, makikita naman, gumalaw, tapos dito gumalaw. Kahit ibaliktad mo ang dalawang test lead, pareho po yun. Ayan, gumalaw, tapos gumalaw. Ngayon po, hahanapin natin dito. So, makikita naman dito, gumalaw. Basta gumalaw, live yun. So, ito na po. Para makikita natin yung dalawang linya na i supply natin dito for demo purpose natin. So, paano ba hanapin? So, umpisa natin dito, isang wire. Isang wire muna tayo. So live to, to 20 volts. Hawakan mo yung isang lead sa teaspoon sa tester. Tapos pindutin mo dito. So nakikita naman, gumalaw. Makita ba? Ayan po, gumalaw siya. Ibig sabihin dun, nakuha natin kaagad na live po ito. So, atin i-separate mo na natin to kasi naki, nakuha natin kaagad na live po ito. So, dito naman po tayo sa kabila. So, hindi po siya gumalaw. Wala. So, wala po siya. So, dito sa kabila naman. So, dito parang hindi magbalik. Hawak, tapos ilagay mo dito yung lead is lead. O yan, gumalaw po siya. Ibig sabihin doon, nakuha natin kaagad yung live na dalawa. So, ito po ang supply. So, ito yung supply. So, isiparit po natin. Itong dalawa, yan po ang 220. So, para makita na lang sa kuha natin, isali na lang natin na gagalaw ba tala. So, makikita naman dito. So, hindi na gumalaw kasi wala. Tapos isang isa. Yan. So, wala. Tapos yung isa, wala. Wala naman. Basta walang kurinti po. Hindi gumagalaw yung tester. So, ayan po. Wala nang gumagalaw. At ito lang po ang nakikita natin gumagalaw. So, ibig sabihin doon, nakuha na natin kaagad. So, ito for basic lang sa trouble na gusto mong hanapin. So, itong dalawa ngayon, live, 220 na po. So, subukan natin i-tap. So, subukan natin i-tap. So, ito po, or basic, basic natin. So, ayan. Kung gagawin po natin ngayon, itatapping po natin ito. So, paano ba tayo mag ng live? So, itatapping na lang natin sa live para medyo... Kasi po, pag maintenance ka talaga, hindi mo maiwasan na mag-topping live ka. Kung maintenance ka. So, ipakita na lang natin sa maintenance. So, maintenance po. Ah, ipakita na lang natin. Yan. So, mas maganda kung may guantes na magta-topping kayo sa live. So, ipakita na lang natin. Kasi pag maintenance ka sa isang electrical, ganito po talaga. Hindi mo maiwasan magta-topping live po talaga sa isang electrical. So, basic lang ng ganito. So, ato, pinakita lang natin na pag mag sa mga itong live, talaga hindi maiwasan na minsan po live talaga kasi hindi pwedeng i-shut is off lalo na ginagamit sa isang establishment o mintinan sa isang planta po. So, ayan. Tapos, babalatan natin yung isa. So, ipagkita natin na tama tayo, naka-on sa live 220, tapos i-connect natin. So, ayan po, magkikita nyo naman na Tama po ang paghahanap natin sa 220. So ngayon, makikita nyo yung white at black. Kapag line to line po ang gamit nyo, kahit po magkabaliktad lang po ang linya. Yan po ang advantage po sa line to line, kahit magkabaliktad. Pero kung line to neutral or ground po ang gamit nyo, ah, hindi po kayo pwede magbaliktad. Kasi pag nabaliktad yun, short circuit po ang mangyari doon. Pero ang gamit natin dito, line to line. So ayan po, makikita naman na ayan, So ibig sabihin doon, madali lang natin nakita kasi may mga paraan po tayong ginamit doon. So ang gagawin natin, baliktarin na naman natin ang paraan. So ano bang ba baliktad na paraan ang gagawin natin? So isat set up muna natin ang breaker. Ito so, po ang gagawin natin, babaliktarin na naman po natin ngayon. Ah, uh, dito tayo kukuha ng supply tapos hahanapin natin ang supply na gagamitin dito sa ilaw. So dito tayo nung ginawa natin yung kanina, live dito tayo. Ngayon, dito na naman natin gagawin, balikta rin natin na paano ka hahanap ng supply dito na ilalagay mo dito sa 220 volts natin sa breaker kasi magkapareha ang kulay. So, paano po ang paraan doon sa troubleshooting na gagawin mo na makahanap ka ng linya na gagamitin mo na magkapareha po ang kulay. So, ang gagawin po natin doon, sabihin natin ganito po yung wire. Tapos naghahanap ka dito ng gagawin mong 220 para dito sa bulb. So ang gagawin mo lang, yung dalawang, so maghanap tayo kahit anong wire dito. So dito tayo hanap ito, dalawa. Sabihin natin, itong dalawang wire. Sabihin natin, ito ang gusto natin gamitin na wire para isupply. Ngayon, hindi mo alam kung saan dito. So ang gagawin po, mo, gagawin po doon, isu-circuit mo itong linya. So, iyon ang unang gagawin mo para malaman mo doon sa linya dito sa kabila, na ano wire na nag na ija-jumper mo kasi ito yung gagawin natin na linya. nalalabas dito, nagagamitin mo dito sa circuit breaker natin. So, ang troubleshoot na ginawa natin, basic lang to sa house wiring. Hindi ho yung maintenance talaga na ginagamit. Kasi, hindi kasi basta magtatapin ka ng mag-jumper tapos may gumagamit. Hindi yun, iba rin. Itong ginamit natin, sabihin na lang natin na bagong natapos ang pagwawiring sa bagong bahay. Tapos gusto natin hanapin na yung linya dito na makakuha tayo ng supply para dito sa bulb. So basic lang po ang gagawin natin. So ang gagawin mo, isa-jumper mo ang dalawang wire dito. Tapos hahanapin mo dito yung mas short na wire. Yun ang wire na gagamitin natin. So i-jumper muna natin itong wire. Tapos hahanapin natin dito. Per, isa-jumper mo lang ang wire. Yan. So, ibig sabihin dyan, yung dalawang wire na ginampi natin, paglabas dito, short yun. So, hahanapin po natin yung wire dito na nag-short. So, paano pa ang basic doon na gagawin? So, isisitting mo lang at mo dito sa times 100 na lang. So, dito tayo sa times 100. Tapos ang sitting doon sa tester, sis probe dapat short po. Pagkikita ba doon? O yan, pumapalo po ang tester doon, magkikita, adjust natin. Yan. Yan, makikita naman. So, metal to metal sa test probe, pag nakadikit po ang metal to metal at nakasiting sa resistance, short po talaga, talagang pumapalo at tester sa zero. Ngayon, nakita naman natin dito na yung wire na ginampin natin, so malamang yung wire na lalabas dito, short yun, yun ang hahanapin natin. So sa basic sa paghahanap po, so simpre babalatan po natin ito ngayon para malaman natin kung saan wire dito ang nag- Short circuit na gagamitin natin na linya para dito sa bulb. So, balatan po natin yung wire dito. Binalatan na po natin yung wire. Makikita ba? Dito, binalatan natin. So, paano natin hahanapin yung ginampir na short circuit natin na wire? Hahanapin natin dito. So, ang basic po sa ganito, sa paghanap, hahatiin mo lang yung wire dito. Ganyan. So, depende kung dito o dito o ganyan. depende po. So, ganyan, pamaraan. So, ganyan. Sabihin natin na kaganyan. So, ang gagawin mo, yung tester dito, yung dito na tester, at saka dito, ilalagay mo kung mayroong bang papalo yun, basta mayroong short circuit na mangyari. So, yung tatlong wire, hatiin mo, kasi anim po ang wire ginamit natin. So, hinati natin. So, makikita mo, hindi siya gumalaw. So, ang gagawin mo ngayon, hindi siya gumalaw. Yung isang wire, kukunin mo ditong isang wire, at ilalagay mo lahat dito. Tapos, ilagay mo yung tester. Yan, nakikita mo, gumalaw siya po. Yun. So, nakikita ba natin gumalaw? So, so nating natin na natin, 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 dito. So dito tapos dito lahat. Ayan, makikita mo gumalaw. So ibig sabihin doon yung dalawang wire, apat na wire. So ang gagawin ko ngayon dito, 'yan, makikita mo gumalaw. Tatanggalin ko muna yung isang wire dito. Si dalawa ito. So tanggalin natin yung isa. Tanggalin natin yung isa. So dito muna tayo. So hindi siya gumalaw. So ibig sabihin do doon yung wire dito. Hindi yon isa. Itong isa ang gagawin natin. So, ibig sabihin nyo, makikita naman dito. Ayan, gumalaw po ang tester. Ibig sabihin nyo, isang wire dito, yun po ang nakakunik. Ngayon, tapos dito, apat na wire. So, isa-isahin mong tanggalin ang wire dito para malaman mo na yun ang matitira na konektado sa asserted na wire na natin. So, i-release natin yung isang wire. So, ayan, tat tatlo na lang. Tatlo, tapos tatanggalin ko pang isa. So, nawala yung tinanggal ko. So, ibig sabihin yung tinanggal ko, yun ang isa. So, ito yung isa. Ito po yung tinanggal ko. So, itistir natin. Ayan, makikita nyo kagad. Nag-short nag, nag -short circuit. Ibig sabihin doon, yung ginampi natin na wire doon at itong dalawang wire, ito po ang linya na gagamitin natin para dito sa breaker na isupply doon. So, makikita naman, nakashort. Ayan. So, ngayon po, nakuha natin itong wire na dalawa. Ito po, basic lang po ang ginagawa natin So ito yung line 1 at line 2 na gagamitin. Tapos yung linya dito. At sa ganitong paraan, para mapatunayan mo na ito talaga, babalik ka dito. Tapos tatanggalin mo itong Ginampi natin na wire na dapat hindi na naman para malaman natin na ito talaga. So, double check yun ang tawag doon. Double check. So, tanggalin natin to So, ayan. Tinanggal na natin. So, hindi na ito short circuit ngayon kasi tinanggal natin kung tama ba yung wire na tinanggal natin. So, double circuit So, ibig sabihin yun tama po tayo na nawala yung short circuit kasi tinanggal natin. So, ibig sabihin dun, yung wire na tinampin natin dun at dito sa kamila, yun po, magkatugma na wire. So, ang gawin natin ngayon dito, subukan na rin natin isupply dun. So, ilalagay natin dito sa breaker, itong dalawang wire. So, yan, nataping na natin, naka-off ang breaker. So, mo muna natin para makita natin kung totoo ba yung nakuha natin na wire. So, sinamper ko na lang dito. Sa so, line 1 at line 2, yan makikita. So, lagi niyong tandaan, tingnan niyong mabuti yung wire. Baka magka-short kasi parehong yung kulay. Baka matapping mo yung line 1 at line 2. Yun po ang balagi niyong tandaan. Basta pagdating po sa troubleshoot, lalo na kung magkaiba, magka-pareho ang wire. So, ganyan, makikita mo, dapat nakasiparit. Baka makonnect mo yung parehong kulay sa line 1 at line 2. So, dito nakalagay, So, double shake. Pag electrical talaga, double shake kapag titingin sa wire. Yan. Dito mo itap. So, ayan. Ngayon, subukan na natin kung tama talaga itong na-topping natin, na kinuha natin na wire dito. So, isis-on natin ang breaker. So, ayan po. Itong tinuro natin, basic lang po sa mga pagganitong pamaraan. So, mga Lodi, hanggang dito lang muna tayo, mga Lods.